Okay guys, ito na yung pinakalas na taas namin. Napakataas na. Pinasok na namin sa garahe yung damisita, yung iba sa taas. Napakataas ng bahanan tong Unisys na to, yung Typhoon. Ilang baitang na to. Party ng nanay ko. Uret. Okay. Wala na kaming magagawa pag tumaas pa siya. Yun na siya. I hope na hindi na umano. Kawawa naman yung Fatima namin dito. Ano na. Ngayon sa karsada, grabe. Hanggang sulok na to? Ah, ganon. Grabe. Ingat kayo. Sige po. Ayan. Hanggang sulok daw to. May lugar doon sa amin. Ngayon, yan yung iniiwan ni Unisys. Naipasok ko na rin yung motor kanina. Kung makapanood nyo to, may 3 video ko. Pinagtulungan namin ng tatay yung yung damisita. Nabigay ko sa kanila. Inabot, pero sana makasurvive. Naputol ng puno. Yun lang last hope namin. Yung mga ibong ko andun na. Andun siya. Nasa namin, sana makasurvive din. Sana hindi tumaas. Motor na kapatid ko. Mas ng ito na yung last stop namin sa garahe. Yung mamahali na kamisita, pinasok ko namin dito. Ikaw, survive ka ha? Tawal ka pag tumaas pa. Sana tumigil na yung ulan. Malis na yung bagyo. Aywa, aywa. Yung father ko. Diba, tinaas na namin yung halaman. Diba, hindi na kasi dumidilim na rin. So, patuloy pa rin lumalaki. Dasal-dasal na tayo guys.
ibang lugar lubog na rin, lagpas bahay. Sa amin ang last hope namin kung grahe na wala pa, pero malapit na magkaroon. Kaya alaga akong ibong wild. Last video ko meron ako nun, marami sila. Father ko survive niya yung ano, tama niya. Okay guys, tama pa ng kapatid ko to. Nasa ano, okay lang kami dito, kaya lang talagang ano, lubog-lubog tayo lahat. Halaman ng tatay ko sa mga saging, tinali na namin. Ayan, nagtatali na namin yan. Sayang yung bunga, pakinabangan. Ay nako, grabe, first time in the history again, Philippines. Ulan na naman siya. Dasal-dasal lang guys. Daming nasirang halaman, ang gamit. Mga orchids ng tatay ko. Napakan ako. Sira na yung mga banga. Maaraw pero umulan, pambihang buhay. Alright, grabe. Wala palang ligtas. Grabe, lumataas pa rin. Okay, kaya tayo. Dito meron pa kami isang taas. Ibang tao. Walang second floor kami, meron pa. May last hold pa kami. Ang gamit namin. Taas na. Diba?
Dasal lang po. Thank you and sa pamanood and God bless and don't forget to subscribe. Thank you. And just like that.